Yun mga kasinag, good morning. Andito ngayon ako sa Pantalan ng Banwaan. Di ba nag-order ako nung nakaraang trap sa daga? Hindi namin nakuha kasi nagbisita sa bahay ang Born to be Wild. Ngayon mga kasinag, inabangan ko na. Hindi ko man akalain na ngayon may i-deliver. Kasi hinatid ko lang si Mrs. May training sila sa simbahan. Ngayon nag-message ang Ninja Van. Parating na sila kaya antayin ko na lang. Ayan mga kasinag, nag-aantay pa rin ako. Wala pa rin yung magde-deliver. 11:49 na ng tanghali. Andito pa rin ako. Antayin ko na mga kasinag. Saka pati hibas na pati ang dagat. Hindi na rin ako masusundo ng pamangkin ni Mrs. Ayan mga kasinag, kanina pa ako nag-aantay. Nag-order ako nung trap sa daga, 10 piraso. Ito lang ang dumating. Hindi ko alam mga kasinag kung anong laman ito. Ayan mga kasinag, pauwi na kami. Ito na yung sundo namin. Ayan si Mrs. Si Tia. Tapos si Tonton. Maghapon akong kaantay dito mga kasinag. Nasayang yung oras ko. Scam pala yung diniliver sa akin. Update ko kayo pagdating doon. Ipakita ko sa inyo si Bagwis. Shoutout pala kay Kagawad Sulsuna. Ayan. Oh. Yan ang isang kagawad namin Diba, sa Barangay Bubuan. Asa bangka. Yung malakas ang alon. Pauwi na kayo mga kasinag. Ayan mga kasinag, tatawid kami dito. Sa tawid kami. Dyan pa ang barangay namin, sa kabila na yan, Barangay Bubuan. Pero nasa sityo kami, sityo Diak, sa lugar na yun. At total lang mga kasinag, medyo malakas ang dagat ngayon. Pero hindi naman totally napakalakas. Ayan, makikita nyo sa video, maliit yan. Maliliit lang naman, pero hindi ganong malakas. Okay. Para sa Pandawan. Chuy. Ayan, nagsalubong na. Ang mga aso ni Kagawad Seto. Kasi kinuha lang namin yung bahog ng baboy na iniwan dito kanina. Si Mrs. at si Tia maglalakad na lang. Kaming dalawa na lang nito ang sasakay ng bangka. Kasi medyo malakas kasi doon sa rawis. Ayan, malulubat na ako mga kasinag. Update ko lang kayo pagdating sa bahay. Kasinag, good morning. Pasensya na pala, hindi po ako nakapag-update sa inyo kahapon kay Bagwis. Kasi si Bagwis mga kasinag, simula nung umaga, pag alis ko dito, hindi kumain. Tapos kahapon ng gabi, hindi rin. Dumating kasi ako mga kasinag kagabi. Madilim na. Hindi ko nakita si Bagwis kahapon. Ayun mga kasinag, kaya hindi ko kayo na-update. Ngayon mga kasinag, si Bagwis ito umuwi. Ayan o. Umuwi na siya. Bagwis! Doon tayo sa kabila mga kasinag. Pakita ko sa inyo. Ikuti natin sa kabila. Kasi doon nakaharap si Bagwis eh. Hindi ko pati kami nagbabahog ng baboy. Bagwis! Saan ka pupunta kahapon at hindi kita nakita? Pasensya ka na ha. Umalis ako kahapon. Ano? Hindi tayo nagkita maghapon. Pasensya na Bagwis ha. Pero ngayon, nandito na ako. Ngayon, saan naman ang ruta mo? Ha? Saan naman ang ruta mo? Dyan ka na? Ha? Busog ka na no? Sige na. Magbanjing-banjing ka na naman ha kung sa lugar ka pupunta. Mamayang hapon, pag gutom ka na, bumalik ka ha. Para kumain. Bagwis. Yan, napakisig talaga ni Bagwis. Sige na, magliwaliw ka naman. Sa totoo lang mga kasinag, sa nagre-request pala na paligawan ko si Bagwis. Sa totoo lang po, ayaw na maligo ni Bagwis. Ilang beses ko na po sinubukan si Bagwis na maligo ng tanghali. Ayaw na niyang maligo. Kasi pumupunta naman yan sa may mga tubig. Diyan sa palayan mga kasinag, pag nakita yan na may tubig, kusa siyang naligo. Pero pag papaliguan ko, ayaw na niya.
Mga kasinag, shoutout pala kay Cupino Hunt. Sa mga gusto makita, mga kasinag, si Waki at Aki, yung alagang uwak ni Idol Cupino. Bisitahin nyo ang kanyang channel. May maganda siyang alaga mga kasinag, si Waki at Aki. Shoutout pala kay Waki at Aki at kay Idol Cupino Hunt. Shoutout Idol. Suportahan nyo sana YouTube ng aking asawa, Ma'am Joey Official. Ayan mga kasinag, huwag niyong kalimutan. Sa ngayon mga kasinag, short video lang muna ang ina-upload namin. Mga kasinag, salamat. Pitoy, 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 Pitoy. Ayan mga kasinag si Pitoy. Pitoy, hello. Harap ka dyan, oh. Kita mo yan? Hoy. Hi ka sa mga viewers natin. Pitoy. Pitoy. Nay, hindi mo biyabantay si Bagwis, ha? Ito mga kasinag si Pitoy. Na-update ko naman kayo kay Pitoy. Pitoy, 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 Pitoy. Malaki na si Pitoy mga kasinag. Yung isa to lang mga kasinag, may alaga din akong aso, puti. Yung kapatid din ni Pitoy, binigay din sa akin ni Bayaw. Kaso lang na si mga kasinag, nakagat ng asong yung may rabies. Naluko yung aso. Pinangalanan ko sana yun ng sinag. Kulay puti yun mga kasinag eh. Ayos sana, malaki na rin. Kaso nakapay-kapay. Kung saan yung naulul. Kaya ito ang pumalit, si Pitoy. Ayan mga kasinag, magandang tanghali sa mga nagpapa-shoutout pala dyan. Shoutout sa inyong lahat. Ayan pala si Bagwis, oh. Ayan, babasahin ko ng mga pangalan ng mga sikat. Shoutout pala kay Pablo Pavillar from Santa Elena, Buhi, Camarinesor. Shoutout pala kay Bungal 197, shoutout idol. Shoutout pala kay Freddy Dison Official at sa mga taga Bahaw, si Ruma, Camarinesor. Shoutout din kay Noy TV Vlog, Kamay TV, shoutout idol. Shoutout din kay Daniel Marilla from Pateros. Shoutout pala kay RC Tracker TV. Shoutout din kay Silvino Ramirez from Zamboanga, Sibugay. John Ray, shoutout idol. Shoutout din kay Mariano Suan Montero from Tayud, Consolacion, Cebu. Shoutout din kay Perer and Binoya family from Pangasinan. Shoutout din kay Bornex TV, Silso Santillan. Shoutout pala sa Himor family from Nabwa, Camarinesor. Shoutout din kay Jing Vlogs. Shoutout pala kay Nicanor Cardoza. Shoutout din kay Ipilio TV, Anson Aguha, Daisy Merdigya. Shoutout din kay King J from Quezon City. Shoutout pala sa Lacson family ng GMA Cavite. Shoutout din kay GK Vlog. Shoutout din kay Bunsol Vlog. Shoutout pala kay Amador Junior Trinidad. Shoutout din kay Rooney Kaling at sa Kaling family from Naik, Cavite. Shoutout pala sa Kulis family from Winnipeg, Canada. Maraming salamat po sa inyong suporta. Shoutout pala sa Hanip Buhay from Gingoog City, Misamis Oriental, Mindoro. Yon, ang dami nyo mga kasinag. Ano ito back to back, na 3 feeds kayo Shoutout pala kay Prince TV, Kati Castro, Wilson Garcia, Axel DDF Mix Vlog from Abu Dhabi. Shoutout idol. Shoutout pala kay Manoy TV at sa Miraballes family from Sipukot, Camarinesor. Shoutout din pala kay Bobby Ju at sa mga taga General Trias, Cavite. Shoutout. Shoutout din kay Tuper Martin from Baguio City. Shoutout pala sa Carvalho family from Sipaway Island, San Carlos City. Shoutout din kay DIY Promotion from Sorsogon City. Shoutout pala kay Erms Pasunting from Sagay City, Negros Occidental. Ayan idol, naitama ko na. Maraming salamat sa suporta. Shoutout pala kay IY Run
from Aguno, Rizal. Shoutout pala kay Crislar from Kawit, Cavite. Shoutout pala kay Luigi Pinto. Shoutout pala kay Nins Vlog from Cebu. Shoutout pala kay Marinel. Idol, happy birthday. Sana bigyan ka pa ni Lord ng maraming blessing at maraming birthday na dumating sa iyong buhay. Enjoy your day. Ingat po palagi. Maraming salamat po sa inyong suporta. Shoutout din pala kay JC Vlogs TV from Antipolo City. Shoutout pala kay Carlos Mascarinas. Shoutout pala kay Runis Vlog and Music from Muntinlupa. Shoutout din kay Michael Joven Baldizar from Eastern Samar. Shoutout pala kay Jenny Abinatuy from Batangas. Shoutout din kay Chi Gaspar from Milan, Italy. Shoutout din kay Michael Gruta. Shoutout pala sa Rica Plaza family. Shoutout pala kay Fernando Sitoy from Correlia, Davao del Norte. Shoutout din kay Eugir Aribalo. Shoutout pala kay Rinald Carlo Orpilia. Shoutout pala kay Bert Agurita from Linyaga, Kanaaman. Shoutout din kay Kuya Iboy Vlog from Balaton, Lagunoy, Camarinesor. Shoutout pala kay Chandler Sahulan from Panabo, Davao del Norte. Shoutout din kay Charles Muñoz Official. Yan idol, maraming salamat. Shoutout din kay Kiddy Boy Brothers and Happy Family from Cagayan de Oro. Shoutout pala sa Mrs. ni Abner Ogpo from Cebu. Shoutout din sa katukayo ko na si Imboy Vlog from Leyte, Bato. Shoutout pala kay Tots Bigeha and Bicol Express Barbershop. Shoutout idol, maraming salamat. Shoutout pala kay Lila Kai TV from Dubai. Shoutout pala kay Maximo Day 2. Shoutout pala sa CP family from Buhulanon. Shoutout pala sa Ramientos family from Osamis City. Shoutout din kay Wilson Garcia. Shoutout din kay Kevin Calpo from Zambales. Shoutout din kay Lintoy Marcial TV from Taguig. Shoutout din kay CJ Backyard from Pinagbuhatan, Pasig. Shoutout pala kay April, Ani, and Jasmine from Dubai. Ayan mga kasinag, masyado akong nahirapan sa inyong mga pangalan at lugar. Mga kasinag, maraming salamat po sa inyong suporta. 17,000 subscriber na ako ngayon. Umaangat pa. Maraming salamat po. Sa aking mga viewers, subscribers, mga tumatangkilik sa aking YouTube channel. Maraming salamat po talaga sa inyo. Napakalaking tulong ng ipinagkakaloob nyo sa akin mga kasinag. Lalo na kay Bagwis. Ayan mga kasinag, maraming salamat po. Lahat na pangalang binanggit ko, artista na kayo. Ayan si Bagwis. Nakapakinggan ni Bagwis lahat ng inyong pangalan. Ayan o. Saan ka pupunta Bagwis? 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 Ano? Hi ka naman sa mga viewers natin dyan. Saan ka naman pupunta? Ha? Saan ka naman pupunta? Ayan mga kasinag, maraming salamat. Update ko na lang uli kayo sa mga susunod na vlog ko. Thank you!